So right now, pwede kayo maglagay ng markers sa source mismo. For example, this one, pwede ako maglagay ng source sa source mismo at maglagay ako ng M. 'Pag nag-M ako dito, pwede ko siyang i-double click at maglagay ako dito. Let's say, this, ito, great shot, a great frame, 'yan. This can be an epic, sport frame or a screen grab. Example 'yan, 'di ba? Tapos may mga categories kayo, it's either a comment marker which is kulay green o puwede niyo baguhin na kung gusto niyo, let's say gusto niyo red para talaga mapansin niyo or chapter marker kung kayo ay gumagamit kung kayo ay mag-o-author for, let's say gagawa kayo ng nag-e-edit kayo ng episode for Netflix na may mga chapters, let's say chapter 1 or puwede niyong gawin 'yan dito. Example 'yan, chapter 1 or comment mark. Web link, kung 'yan ay ipa-publish niyo as a, HTML5 video, puwede niyong ilagay dito na 'pag click natin 'yan, puwede kayong maglagay ng URL na 'pag click nila yung pinaka-window biglang lalabas yung inyong ano, website. Puwede niyong gawin 'yan dito. Ito hindi masyadong ginagamit yung flash viewpoint kasi alam niyo naman namatay na yung flash. So gawin natin siyang chapter marker, gawin natin siyang red. And then pag-click natin ng okey, kailangan niyo lagyan ng duration, kasi minsan yung marker lang na ganyan, maaring okey siya na may marker akong gano'n. Pero kung gusto niyo eksaktong-eksakto na, let's say kailangan mga 2 seconds 'to, 2 seconds, 2.0, 'yan. Nakita niyo? 2 frames, 2 seconds. 2 seconds siya, okey. So, nakita niyo? Puwede niyo pa rin siyang pahabaan, puwede niyong liitan. Later niyong baguhin, puwede niyong gawin 'yan.